Welcome to my YouTube channel. Master John Vlog Mga artikulo sa Pilipinas. Maghanap ng lahat ng uri ng impormasyon sa paglalakbay sa Pilipinas na gagabay sa iyong pagpaplano ng perfectong bakasyon. Mula sa kung paano gumastos ng mas mababa sa $50 sa isang araw, dalawang linggong itinerary, hanggang sa mga bagay na dapat gawin, nasa amin na ang lahat. Tip, siguraduhin ay book ang iyong mga flight sa pagitan ng mga isla bago ang iyong biyahe, lalo na ang flight mula Manila papuntang Boracay. Ginamit namin ang 12go.asia, affiliate link, sa nakaraan upang mahanap ang pinakamahusay na deal sa transportasyon sa Asia. Pinakamahusay na oras para bumisita sa Pilipinas, kailan pupunta at kailan iwasan. Ang Pilipinas ay isang mahusay na destinasyon na may napakaraming mayalok sa mga manlalakbay. Gayunpaman, ang bawat season ay may mga natatanging draw at drawbacks. Tatalakayin namin ang mga kalamangan at kahinaan ng bawat season upang matulungan kang matukoy ang pinakamahusay na oras upang bisitahin ang Pilipinas para sa iyo. Banawe Rice Terraces, Paano pupunta doon at ano ang gagawin? Nang bumisita kami sa Pilipinas, mayroon kaming mahabang listahan ng mga gustong makita at hindi sapat ang oras. Huling pinuto ang mga hagdan-hagdang palayan sa Banawe dahil gustong gusto namin silang makita, ngunit tila napakahirap at nakakalito na makara. Tranquil Night Stay in the Philippines Palo Alto Bed and Breakfast Ginugol namin ang isang magandang bahagi ng aming araw sa pagpapahinga sa paligid ng may kulay na infinity pool na napapaligiran ng mga higanteng puno. Masasabi kong medyo malapit ang lugar na ito sa paraiso, Freediving sa Pilipinas kasama ang Palawan Divers. Sa totoo lang, wala kaming alam ni Ben tungkol sa freediving bago mag-sign up. Palagi kaming handa para sumubok ng bago at mapaghamong, kaya tila ito ang perpektong paraan upang bugulin ang aming huling araw sa El Nido. Kumpletuhin ang review ng El Nido's Best Island Hopping Tours with Terra Travel Tours. Ang Pilipinas ay isang bansa na binubuo ng 7,100 at pitong isla, at higit sa 1,700 sa mga ito ay kabilang sa Palawan. At kaya tila angkop na ang isang aktibidad na tila ginagawa ng lahat habang nasa El Nido ay makibahagi sa mga sikat na island hopping tour. Most Magical Night in the Philippines kaya kasi as Firefly Kayaking Review. Ngayon ay maaari naming idagdag ang hindi pangkaraniwang bagay na ito sa aming listahan, nakakakita ng puno ng Alitaptap. Ito ay isang pambihirang pangyayari, ngunit kapag ang mga kondisyon ay tama lang, ang mga alitaptap ay magtitipon sa isang puno at iilawan ito sa isang umaalo na glow. Pinakamahusay na lugar na manatili sa Boracay Review ng MNL Beach Hostel. Matatagpuan ang modernong hostel na ito, maigsing lakad lang mula sa The Mall, ang pangunahing shopping at eating area, at sa beach. Nanatili kami sa parehong dorm at isang pribadong silid sa aming oras doon at nasilaw sa kanilang dalawa. Maglakbay sa Pilipinas ng wala pang $50 sa isang araw. Napag-uusapan na natin ang tungkol sa pagnanais na bumalik sa Pilipinas, at sa halagang $50 lamang sa isang araw ay baliw na tayong hindi. Ang budget breakdown na ito ay sumasaklaw ng labing limang araw at labing apat gabi o dalawang tao, at kasama ang lahat ng domestic flight. Ultimate Philippines dalawang week itinerary. Ang itinerary na ito ay isang adaptasyon ng aming sinundan. Binago namin ito ng kaunti batay sa ilang bagay na babaguhin sana namin, at nakaisip kami ng kung ano sa tingin namin ay isang napakasamang ruta para sa dalawang linggong itinerary sa Pilipinas. Epic Philippines Adventure Video Sumama sa amin sa aming dalawang linggong pakikipagsapalaran sa maganda, makulay na bansang ito. Mga bagay na maaaring gawin sa El Nido, Palawan. Dahil sa turquoise na tubig ng Palawan at mga talampas sa tabing dagat, ang islang ito ay isa sa mga nangungunang hotspot sa Pilipinas. At ang bayan ng El Nido ay matatagpuan sa perpektong lugar upang i-base ang iyong sarili para sa lahat ng uri ng pakikipagsapalaran, mula sa island hopping hanggang sa freediving hanggang sa pagsasayaw sa beach. Tingnan ang aming Pinakamahusay na mga dapat gawin sa Bohol Island, Pilipinas. Karamihan sa mga tao ay nag-iisip ng mga dalampasigan kapag naiisip nila ang isang bakasyon sa Pilipinas. Ngunit ang magkakaibang bansang ito ay higit pa sa buhangin at surf. Kung nagahanap ka ng mga pakikipagsapalaran sa motorbike, mga karanasan sa labas ng landas at mga paglalakbay sa gubat, gugustuhin mong tiyaking idagdag ang bohol sa iyong. Nangungunang mga dapat gawin sa Boracay, gabay sa paglalakbay sa paraiso. Sa mga puting buhangin na dalampasigan, mainit na tubig sa karagatan, at ilan sa pinakamagagandang paglubog ng araw sa Pilipinas, ang islang paraiso na ito ay muling binuksan sa mga turista, pagkatapos ng anim na buwang pagsasara, at mas malinis at hindi gaanong matao kaysa sa nakalipas na mga taon. Gusto mo mang mag kasama ang mga tropikal na isda, subukan ng iyong mga kasanayan sa kiteboarding. Bakit kailangang bumisita sa Pilipinas? Ang bawat bansang napuntahan namin ay nagbigay sa amin ng iba't ibang dahilan para umibig. Para sa ilan ito ay ang pagkain. Para sa iba, ang mga tao, ang kultura, o ang lupain mismo ang umaakit sa atin. Thanks you so much mga ka-idol kung nagustuhan ba ninyo ang video na ito. Subscribe na Master John Vlog YouTube channel. Don't forget keep the bell button for the latest update.